Hi guys! Welcome back to Cooking with Cats. Kasama natin ngayon si Gummy at saka si Boy Cat. So today, magluluto tayo ng sisig tofu. Mura lang to, less than 100 pesos at very easy na hanapin yung mga ingredients sa market. So simulan na natin. First, we need tofu. For this recipe, gumamit ako ng 5 and hinati ko muna siya sa half. Mayonnaise, siling haba, onion, oyster sauce, soy sauce, liver spread, kahit anong brand, pwede naman, salt and pepper. So, kailangan muna natin syempre i-chop yung mga ingredients para ready na tayo pag nag-gisa. Yung siling haba, depende sa inyo kung isa o dalawa yung gusto nyo, kung maanghang or sakto lang. So, first step, i-fry na natin yung tofu. Huwag masyadong matigas or sunog. Kailangan yung sakto lang. Medyo brown na siya, pwede nyo na siyang hanguin at ilagay nyo siya sa paper towel. And then, i-cubes nyo siya ng maliliit, gaya nito. Ayan. So, meanwhile, habang nagluluto tayo, naglalaro ang ating dalawang bida. Yung orange, yan si Burboy, and then si Gummy. Yes! Yung sibuyas, and then haluin lang hanggang sa maluto. Pagkaluto na siya or medyo translucent, ilagay na yung bell pepper. So, mas gusto ko na niluluto yung bell pepper kasi yung iba nilalagay lang siya ng hilaw pero mas malasa siya. And then yung sili na green, ayan. So, igisa nyo rin siya kung gusto nyo ng maanghang talaga. Pero kung ayaw nyo naman na masyadong maanghang, ilagay nyo na lang siya sa last part. So, ilagay na natin yung mayonnaise. Mamit ako dito ng mga 6 tablespoon. And then, oyster sauce, mga 3 tablespoon. Depende naman yun sa panlasa nyo. And then, isisa nyo na lang siya with salt and pepper. Siguro mga 1 teaspoon ng salt, pwede na. Dinagdagan ko din siya ng water para mas madali siyang haluin and mas maghalo-halo yung lasa niya. Then after that, nilagay ko na yung liver spread. Gumamit tayo ng Rino dito. Half lang yung nilagay ko, pero kung gusto niyo naman ilahat yung isang lata, okay din siya para mas masarap. Mas malasa yun. Ayan, so pakuluin lang. Huwag masyadong dry. So, medyo mahina lang yung apoy. Medyo flowy pa rin yung consistency. And then, after nun, ilagay nyo na yung tofu. Ayan. Kung meron kayong sizzling plate, mas okay. Pero kung wala naman, okay lang din. Haluin nyo lang siya hanggang sa maging pantay. Ayan. Haluin nyo lang siya. So, after nun, ready na. Pwede nyo na siyang kainin. I-serve nyo lang siya at i-plate. Ayan. So, ready na ang ating sisig tofu. And then, pagka-plate nyo, pwede nyo din siyang lagyan ng spring onion sa ibabaw para mas magandang tingnan, mas presentable. Ayan, again, for this recipe, hindi siya umabot ng 100 pesos. Less than 100 pesos lang. Especially kung meron na kayong mga ingredients na available sa bahay or sa kusina nyo. Madali lang siyang gawin. That's it. So, thank you for watching. Don't forget to click like and subscribe. Bye-bye. See you next time.